Gandang brum brum. What? Wala na, finish na. Run. So, good morning mga Kayorski. So, andito tayo ngayon sa Villasis Bypass at meron tayong gagawing prank. Huwag mong subukan. Masisira ang buhay mo. It's a prank! Yan. So, magkakaroon kami kasi ng activity. So, gagawa kami ng Venom. Yan. So, marami kaming mga big bikes. Hindi nila alam ang gagawin ko mamaya. Pagpapaksak ko na. So, titignan natin kung sino yung mga magbibigay at tutulong sa akin. Hindi ko yata eh. Kaya mga mabubuting puso. Tapos magpapakilala tayo after ng prank. Yeah, boy. Ayan, so abangan nyo guys. Feeling social kayo ha. Just have to say that you're fine when you're not really fine, but you just can't get it. Target locked. Namat kuya. Nice. No. Surprise, motherfucker. Wait a minute! Who are you? Kuya. Target locked. Ang galing mo talaga, bright ka. Pwede ba ako, partner? Kuya? May barya kaya kuya? Wala. Kahit buo. Nagbibiro lang ako. Hindi pa kasi ako kumakain. Hindi totoo yan. Pero, tayo lang po. Nahihilo na ako. Pwede na! Magaling kang kupal ka. Sir, picture lang. Dad. Kuya? May barya ka kuya? Ganda brum brum ah. Wow. Gandang brum brum. What? Wala na, finish na. Run. Gago! Hindi nagbigay sa akin. Bibigyan ko ng 5,000. Damn! Yo! Bibigyan na kami lahat.
Ang pogi niya, oh. Ayop ka talaga! Ang ganda mong lalaki! Nagpa talaga yan, oh. Ang init-init na naman ang sweldo nito. Di halata sa short. Di halata. Yung short, ah. Panalo. Di halata sa short. Di halata sa Yung short, ah. Kakamot pa nga sana ako eh. Kate. Ha? Pero sino yung may bit-bit ko? Ako. Pampagising lang yan, pampagising. Oh. Kinakala ko nito na. Buisit to. Sabi ko. Pinahid-pahid mo, eh. Oh. Halatado, eh. Ito rin nag-ano nila sa Yan yung mga kasama natin, oh. Hi, Sir guys. Alfred. R6 Vlog. R6 Vlog. Si Jimmy Obligasyon Vlog. Okay. Nakilala ako eh. Oh, hell no! Sir Jimmy? Oo. Yan. Sila po yung mga pinrank natin. Auto years. Ayan. May ano ka sir, channel? Gagawa sana ako eh. Ito ang pangalan mo sir? Al Robert. May channel kayo? Wala mo. Plano pa lang eh. Oh, Plano sige, pa lang. sige. Ayan, mga nakasama natin kanina. Natakot sila. Yan, DC Tech. Lumuto Vlogs. Yan. Yan po yung mga kasama natin sa Venom. Ayan. Ayan sila sir. Hello. Shoutout mo to yours. Ang pangalan mo sir? Angelo Ong, sir. Angelo Ong. May channel ka sir? Wala, sir. Ah, wala. Nanonood lang ako sa inyo, sir. Ay. Subscriber. Sana all. Kabanga mo to sir. Oh ito. May channel ka sir? Ako po kasi si channel ko po ay si Jaden's Moto. Jaden's Moto yung Justy. ZX25R. Oo. Okay. Yan, si Aldi Moto Vlog. Chris Roms. Ayan. Nabuko tayo kagad. Napakatalas talaga ng ano niya. Pang-amoy niya. Pwede na! Nagdalawang isip muna ako. Kasi kamukha lang eh. Hindi ko na nga nilaban yung damit ko. Ng ilang araw. 1 linggo siguro itong pinagpawisan. Yan, Chris Roms. Yan ang mga bikes natin kakapatulog. Yan. So ito yung mga bikes natin. So hindi na tayo magbibihis kasi wala namang bihisan dito eh. I'm holding on for you to come around. I've waited for so long, I've run aground. I feel I'm burning up inside. Oh, hear me crying. I feel. A few moments later. Better